Okay, so bago tayo dumako dito sa video ni Von, uh, explain ko lang muna sa inyo kung paano uh, gumagana yung mechanism ng promotion dito sa social media. Okay, so uh, ang streamer kasi or ang influencer, offeran sila ng uh, number one ay talent fee. Okay, uh, ako ang pinakamataas na offer sa akin personally ay... I think between 200k and 400k. Ganyan yung kataas. Okay, taas no? Pero Nico David, ba't hindi mo pa kinukuha yung mga ganyan? Kasi nag-aalangan ako. Totoo lang, medyo reluctant ako. Kasi una, uh, unlike before nung pandemic, hindi naman ako gano'n kadesperado sa pera. Kasi <laughs> may pera na ako ngayon eh. Hindi, <laughs> seryoso. Ganun lang naman ang usapan sa sugal. Pera-pera lang naman eh, di ba? So, ako ngayon medyo reluctant ako and nakikita ko kasi marami na masyadong nagpo-promote ng sugal. Dati kasi konti lang eh so napaka-niche lang nung uh, pwede ko pang ilaban na napaka-niche lang nung iniimbitahan ng tao magsugal pero ngayon kasi medyo talamak na and uh, ang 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 masama dito yung mga audience na bata ang naiinganyo kasi nung araw kasi nung bandang pandemic nakita ko naman yung demographics ko from 18 to 34 years old ngayon kasi marami ng kuya ni ko yung tawag sa akin so medyo nag-aalangan ako Okay, although masasabi ko na putang ina sino ba namang hindi tatanggi sa 200k tsaka sa 400k, right? So, uh, ang involved ako nun sa Sabong International ko, ayaw ko kung naalala nyo pa yon I think si Von, uh, involved din siya sa Sabong International. Pero, nung dumating yung mga Phil yung mga uh, Colorum na casino, hindi na ako sumali dun eh. Although, uh, tinignan ko yung loob, sabi kong ganun nga sa inyo, mag mag ano aalisyan yan, or mag uh, yan which it did hanapin nyo na lang Nico David uh, Niko David uh, Philwin, makikita nyo yung mga content ko doon. Pero ngayon kasi, ibang demonyo na yung nandito sa social media ngayon. ah uh, Kasi pwede mong sabihin yung responsible gambling, pero iba talagang utak kapag nahook na sa sugal. Even the smartest of the smart, which is yung example nga dito ni nung kay Von, si Engineer, ay kayang malulong sa sugal. Pangalawa, yung affiliate link na tinatawag. Yung affiliate link, kada talo ng player, meron kang porsyento doon. Okay, and other bonuses. Okay, kunyari, magaling ka, bibigyan ka nung uh, bibigyan ka nung nung, nung mga casino ng bonus kung magaling ka. Uh, yung uh, hindi ko na lang sasabihin sa inyo kung sino tong mga influencers na kausap ko and mga negosyanteng kausap ko kasi of course respeto sa kanila pero sinasabi ko lang sa inyo for the sake of transparency uh, mahirap talagang tumanggi dito okay lalong lalo na kung kailangan mo ng pera so intindihin niyo rin yung mga streamers kasi nagtatrabaho lang naman sila pero siguro etong mga ganitong klasing content pambalanse na rin para maintindihan niyo yung science nito kasi hindi lang naman ako basta na ano, eh, basta nagko-content dito. Number one, yung cred yung credibility ko dito or yung uh, yung aking uh, yung aking uh, credentials dito. Number one, teacher ako. Alam niyo naman 'yan. Pangalawa, dati ako ang poker player. Kaya hindi kaya ko hindi ko mapagsabay yung pagtuturo at saka magpobooker pag, <laughs> kasi bawal 'yon. <laughs> bawal 'yon, okay? pag nag ano ka pag nagtituro ka bawal ka mag poker kasi nga sa pupunta ka sa casino eh. So hindi 'yon nagjajay. Pangalaw pangat pangatlo ah uh, may meron nung educa pag education ka kasi meron kayong mga psychology subjects na tinutukoy talaga yung mga pag, yung yung uh, chemistry ng utak mo pag nagsusugal ka o, or, at least man lang yung chemistry ng utak mo uh, in relation to addiction. So these are all the things that we have to learn Ah uh, dito para ma-explain ko sa inyo ng masinsinan yung uh, uh, problema ng pagsusugal. Ngayon, ang maganda kasi rito dito sa example na to. Sorry, I think mali yung word na na, na ginamit ko. I think yung uh, yung example dito is best para sa topic natin kasi engineer yung tao. So ito ay naka-diploma, may, may diskarte, kaso nalulung sa sugal. I think yun yung punto nitong mga ah uh, mga uh, content ni Von ngayon so si devon alam ko dati rin niya nag uh, nag uh, nagsabong in pero tumigil na siya kasi siguro nakita niya yung effect so alam mo yon pwede naman yun eh pwede naman magbago yung tao so alam mo yon teka lang kunin natin yung palakpakan na natin ah <laughs> uh, pa, yung palakpakan ano natin palakpakan tayo kevon okay so <clears throat> gawin natin multiple series to kasi sa tingin hindi, hindi lang magfo-focus kevon eh, dito lang tayo magsisimula tapos uh, mag uh, magko-content lang tayo na magko-content in relation sa sugal para magets nyo ng uh, pinong-pino. So ngayon muna magre-react muna tayo dito. I think uh, enough 'yon sa introduction. Okay? Ito yung unang content niya. Banda rito, maganda 'yung sinabi niya. Kahit yun lang para maniwala ka na wag wag ka nang sumisid pa sa malalim yan. sa karagatan. Huwag ka nang sumisid ng malalim sa problema, pre. Huminga ka, magpakita ka lumitaw ka. Yan. Para sa'yo to. So ang nangyari dito kasi TLDR nito ah uh, pinalalabas niya si Engineer. Si Engineer daw kasi ay nagtatago ngayon. So what's going on ngayon ay uh, na, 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 na nawala yung pera, hindi pa nila alam dyan kung saan napunta. Pero si Von naman, sabi niya makipag-usap ka lang, makipag-coordinate ka tasting tingnan natin kung paano 'yung mangyayari. Okay, so next video na tayo. Ah uh, maganda talagang eh, to eh example to para lang ano eh, para lang Ma malaman nyo na yung problema ng pagsusugal. High roller ba si engineer hindi? Pwede niya kasing mapatalo yun sa normal na baccarat table na ang, ang credit limit is 100,000. Ilang roll lang yun? 100, 200, uh, 400, 800, 1.6 million. No? So doon na ubus ka na po. Eh. Hindi ko pinapanood yung video mo. Okay lang po. Kailangan din yeah. sir. Kailangan yeah. po. Kailangan pa labas na daw si engineer dito. Ano ulit? Engineer totoo ha, yung totoo lang yung gusto kong marinig ha engineer ito, tanong ko sa'yo, engineer. Nasa iyo pa ba ang budget na ibinigay namin? Totoo ba? Nasa'n napunta? Nasa'n napunta. Napusta mo? Siguro hindi niya napusta ng isang bagsakan yan. It's uh, yung mas totoo siguro yung kasi merong mga kasino kasi na tumatanggap ng 1 million bets to 100,000. Usually kasi yung mga nakikita nyo sa baba, hindi po niya na pumunta kayo ng kasino, may table limit yun. Malamang sa malamang napatalo niya to overtime. Pusta lang ng pusta hanggang sa naubos yung pera. So, ano ba yung point nito kung bakit uh, kung bakit uh, kung bakit natatalo yung mga tao? Uh, kasi sa ako as poker player, ang unang tinuturo sa amin yung tinatawag na bankroll management. Okay? Uh, play only yung uh, yung able mong laruin. Halimbawa, may 100,000 pesos ka. Hindi ka maglalaro ng 100,000 pesos agad yung pusta. Uh, or don ka muna sa mga 500, uh, 300, tapos you work your way up para lumabas yung long-term variance na tinatawag. So that's the mathematics of it, mga kamatis, mga kaibigan. But you have to play a winning game. Ibig sabihin, above uh, 50% yung dapat nilalaro mo. Uh, usually, walang, uh, usually ha, walang ganyan sa casino. Uh, less than 50% lagi yung mga linalaro nyo. Kaya madalas, mas talo kayo. Halimbawa, yung Baccarat, kasi yung Baccarat o yung Lucky 9 na tinatawag, uh, 49% ang banker. Tapos yung player, I think, mas mababa ng konte I think, nasa 48 and a half. Tapos yung uh, yung butal niyan, yung tie. So, meaning to say, in the long run, tumatabla ka lang. Yung casino, nananalo ng uh, incremental. Ninagyan nga nila ng Super 6 tong banker na to eh para mas lalong matalo ka in the long run kasi pag nanalo ka sa super 6 half bet lang yung ano mo yung panalo mo okay so uh even in blackjack kasi ang sa blackjack naman hindi naman or yung sa pontoon na tinatawag uh, mahirap i-count yung cards noon uh, hindi na sila nag-aalaw ng single deck kasi yung single deck sa blackjack uh may uh, count na yung cards nun. So, hindi nila gagawin yon Mas mas importante, mas uh, nila pag ginawa nilang pontoon. Ibig sabihin, I think, 10 uh, decks yata yung nandun. Okay, so, even sa poker. Sa poker din, na uh, yung Texas Hold'em na nilalaro ko noon. Uh, actually, naglalaro pa rin naman ako. Kaso, hindi lang ako nagpo-post talaga. Kasi, ayokong ipromote sa inyo na na kung ano yung resulta ng aking uh, nung aking uh, Uh, labas at uh, saka hindi ko uh, hindi ko sasabihin kung saan, di ba? So, uh, ang panalo lang dyan, lagi diyan yung house dahil may rake sila na tinatawag. Uh, usually yung mga house na ang kunyari sa 100 pesos na napat 10% sa kanila diyan or 10 piso. So sila lang talaga yung kumikita. Nalong lalo naman sa slots. Sa slots kasi talaga walang nananalo diyan. Walang <laughs> I mean, kung na ka sa slots, good luck sa Pero ang sinasabi ko lang, ganun yung sitwasyon dito sa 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 sugal. Even a smart engineer can fail. Ganon ka lala ito, mga kapatid, mga kaibigan. So that is the mathematics of yung binigay ko sa inyo. Yan yung basic math ng ng uh, ng casino. Okay, walang nananalo talaga diyan kung mathematics lang yung pag-uusapan natin. Meron kasi tayong tinatawag na uh, law of averages or I think mas maganda yung term na ah uh, uh, expected value okay sa expected value kasi eh uh, ito yung on the average lang on the average talaga matatalo ka okay eh, ang problema lang ang casino they have almost unlimited funds what does that mean uh, parang hindi sila nauubusan ng pera okay kaya nga da, kaya nga yung capital nila sobrang laki eh uh, kaya nga uh, pwede kang magsanlaan kung ano-ano doon kung wala ka ng pera kasi kaya nila yung ah uh, kuhanin, di ba? So, ang problema pa ngayon, ah, uh, Usually kasi yung mga lulong sa kasino, ang mga matatanda yan or hindi yan nagsisimula ng bata. The problem now, mga kamatis, mga kaibigan, because of this casino streaming era na to, people are starting very young. That's why ako, kahit na malaking offer sa akin, reluctant ako. Reluctant na reluctant ako makipag ano. Ini-entertain ko kasi laking pera eh. Tingnan ko ano yung meron sa akin. But end of the day, reluctant ako. yung isang nag-offer sa akin ng dalawang dan, hindi ko po binabalikan ngayon eh. Kasi nahiya ako eh. Nahihiya ako sa audience, nahihiya ako sa inyo. Kasi I understand the math. Wala talagang mananalo dito kung hindi yung streamer na matalino. Okay, pero meron akong na-discover, mga kamatis, mga kaibigan, na streamer din kaso natatalo siya. So, ano ang moral lesson nito? Uh, tsaka, uh, siguro kung streamer ka, mas maganda na uh, ingatan mo yung community mo. Gusto mo ba talagang iwanan yan in the long run? Tingnan mo si Von. Si Von is, uh, nagpakabait na si Von. Dati, nag-ano yan, pero ngayon, ayan na nag na siya ng hilat siya, di ba? Ito, inexplain niya rito. Hindi ko na lang ipe-play, bro, kasi gusto ko pa orin nila to. Ito, maganda yung sinabi niya dito. Siguro, let's end here. Mga kamatis, mga kaibigan, wait lang. Hmm. Hindi mawawala Sabi niya ganun dito, at ah, tulungan niyo akong bul bulungan lahat ng kakilala niyo nagsusugal, na itigil na nila yan bago masira ang buhay nila at uh, makapagdamay ng iba. Para sa lahat ng content creators na nagpo-promote ng sugal, alam nyo na ang tama at mali. Huwag nyo magpabulag sa perang ina-offer nila. Lalo na lulubog ang bansa natin dahil sa mismo kagagawan natin. Exactly. At saka kasi yung mga, isa pa yung sa PagCore, siguro next content na lang 'yon uh, Anyway, this is an introduction para alam nyo lahat ng basics. Okay? So, yun lang naman yung sa akin for today. Gege, mga Lord.